Ito yun guys yung sinasabi ko, no? So napansin ko nagkaroon ng laman yung aking, so ito yung expansion tank. So meron yan na kapag nag-overheat siya or overpressurize yung ating system, nagtatapon to. So ito, so linagyan ko ng pansalo at nakita ko dito, ayan. So meron siyang laman, ibig sabihin na overpressurize yung ating system. So nung aking chinek, nung pagkatapos bumiyahe, itong isang radiator pan natin dun sa kabila is hindi gumagana. So tinanggal ko yung connection at tinest ko, yung high nya ang patay pero low nya gumagana. So kahit buhay ang low mo, kung patay ang high mo, kapag ka mainit na yung makina, mas masama yon. Kasi doon nga mas kailangan ng makina nung or ng radiator ng mas matinding cooling. O possible ang issue niyan mga carbon brush, kasi hindi ko pa yan nagagawa ever since. So possible palitan natin ang carbon brush parehas, both sides, ito tsaka to. So para hindi na magkalas na itong radiator hose, iisa-isahin natin yung pagkalas. Unahin muna itong sa may driver side, and pag nailabas mo yan dito, itong kabila naman slide mo siya papunta rito para mailabas mo siya paakyat. Medyo matrabaho to kasi mahirap magkalas. So pang checking sa ilalim, sa underneath, iba pa tayong problema. So this one is attached to our radiator fan, so dapat to naka weld to dito, no? So tanggal na rin yung weld nya, and this one also, we need to weld this. Ay, makakalusin ko sana siya eh. Pagtingin ko gumagalaw yung fan. And another problem is ito. Yun. See? May butas yung radiator natin. Ah. So need to remove the radiator, remove the fans. So kailangan natin i-repair to para tanggal yung leak. Siguro dun sa bandang puno yan dito. Malakas, oh. Nakaw. Kick. Don't touch my birdie. Uso pa ba ang harana? Hi, Chito Miranda here. Di naman. Gwapo naman sa akin yun, no? So, ang gagawin natin ngayon is medyo wala sa plano, guys. Nasiraan tayo ng radiator fan. Kaya pala nag-overpressurize yung ating radiator, yung ating cooling system. At nakita nyo sa video ko na meron tayong lumalabas na coolant dun sa ating expansion tank papunta dun sa aking nilagay na Gatorade bottle. Yun. Buti lang may ganun ako at nakikita ko na may problema pa rin pala sa ating system, no? At parang indicator na rin. Buti may ganun ako. So ngayon ang magiging video natin is yung paano ba tayo mag kung medyo kapos tayo sa budget, at the same time mahirap maghanap ng pamalit, ano pwede natin gawin sa mga radiator fan. Lalo na itong radiator fan natin is medyo branded to, magandang klase siya, denso, nakakapanghinayang itapon. So kung may budget naman tayo is pwede natin i-rewind, no? Siguro per yata, parang tanong ako, will cost you about 2,000 ang bawat isa. worth it naman kasi kung bibili kayo ng isang ganyan, siguro mga nasa 4,000 yung brand yun, hindi lang siguro, no? Kasi magandang klase. Ang problema is makakahanap ka ba ng kasukat, no? Tsaka yung the same yung rated ng speed niya, the same time yung wiring design niya, kung parehas ba, kung compatible ba sa ating sasakyan. So the best solution talaga dyan is rewind or since ito hindi naman patay yung mga coil niya, ano na lang, carbon. Palta na lang natin ng carbon brushes. So medyo matrabaho siya. At the same time, since tatanggalin na rin natin yung carbon, yung radiator fan natin, sasabay ko nang hugutin yung ating radiator para maparepair na rin natin yung ating leak. So kahit napakaliit na leak yan, may ano yan, may contribution yan sa overheating ng ating sasakyan. Kasi ang cooling system kasi kailangan na pe-pressurize yan, nagkakaroon siya ng pressure. The more na yung pressure kasi naman yun, the more na may pressure kasi yung tubig o yung liquid natin, hindi siya kagad pupunta sa boiling point. So yun yung system kaya sealed yung ating cooling system. Kailangan may pressure siya para mas maging matagal yung boiling point ng ating tubig. Yun lang ang pagkakaalam ko. So start na natin ang ating pagdi-DIY ulit. Wala sa plano pero kailangan natin gawin. Tada! By the way, baka may magtanong paano ba yung operation ng ating radiator fan sa ganitong klase ng sasakyan na Mazda Friendee or Ford Freda. Obviously, meron siyang dalawang fan, 4 wires, no? At ang mga relays niya is nandito sa ating, dito sa ilalim ng ating tawag ito, headlight. Ilalim na ating headlights dito sa passenger side. O, hindi ko maikot yung video. Sige, ikot natin ang video para makita niyo. So ayan, nilagyan ko ng pangalan yung tatlong yan. So dalawang relay box yan. Isa dun sa unahan, sa bandalog, at isa dito sa bandalabas. Yung bandalabas, ito yung nasa radiator fans natin. Sa loob niyan, meron tayong tatlong relay. So yung unang nasa pinaka left side natin, yun yung high na relay, susunod low, at yung isa yung positive, no? So pagdating dito sa ating radiator dito, tanggalin ko lang itong wiring natin dito. Hopefully pare-parehas yung ano. Okay, dadating siya rito, pupunta siya sa ating radiator fan, no? Okay, ano ba natin siya, yan o. So, kung ito yung locking tab, ito yung negative. So, negative black, no? Negative sa wiring natin dito. Puli nakikita, ito. Ito yung tab, eh. No? So, tandaan niyo, parang ito yung pinakataas. Ito negative, constant yan. So, kahit i-check nyo yan, continuity, grounded na yan. So, ito yung negative. Ito yung positive, ito yung nasa relay, na ito yung siniswitch ng computer. So pag on mo, pag naramdaman ng computer na mainit ka na, mag-on na rin to, sasabay yung ating low. Yung low, okay, so dalawa na yan, no? Itong dalawang to, pares negative ang sinusupply din yan. So bali tatlong wire na negative supply siyan. No? Ito negative, constant yan. Ito nakaswitch yan. Switch yan dun sa low. I mean, ito yung high, ito yung low. Ito yung low, ito yung high. Basta, yun na yun. Kapag na-sense ng computer, siyempre, start mo pa lang, medyo hindi pa ganun kainit. Kung kikik man yung fan, naka-on yung positive, mag-on to, mabagal ang takbo. Ngayon, pagka nag-high na, bibitaw to, itong taas, mag-on naman to, mag-ano naman siya, mag-high naman yung ano natin, yung ating fan. So yung fans natin 1 and 2, yung isa doon at isa dito, sabay naman yan. Same din yan pag naka-aircon. Ang naka-aircon natin, yung low lang ma-under muna, no? pag-on mo ng aircon, pagka hindi pa mainit yung makina, mag-on na rin to, yung low, tsaka itong positive. Safety first, i-move natin battery, kahit ito lang negative. Okay, for any repairs, lalo na may mga electrical po, eh hindi natin yung negative, kahit negative lang yan. Okay, natin dapat gawin, mag-drain muna tayo ng ating mga fluids, coolant, tsaka itihit dito sa ating oil cooler. So ready natin yung ating batya. Okay. Iyak siya. There goes the idea. So ito na, nahugot na natin siya. At medyo, it's a little old and crusty. Pero wala tayong pamalit niyan eh. Okay. Balik dito siya. Oh. So kailangan natin dalhin sa radiator shop para hinangan nila. Dito wala namang problema kasi nabasa lang to kasi nagtanggal tayo kaya na-splashan lang siya. So ito yung mga rubber footing niya, no? Tabi muna natin. So yung mga fans, bubuksan natin yan para mapalitan yung mga carbon brush. Ito ayos pa to eh, pero kailangan na rin sigurong ma-revisit, no? At ito yung isa. Ito yung ano, ito is yung mismong negative niya, yung constant negative ang nawala. So ito binabad muna natin siya ng penetrating fluid. Natin. And then to Philips. Oh, mahirap. So gamitan natin ng impact. Impact. Lagay tayo ng something sa ilalim para pagpalo natin hindi naman mabiyak yung ano. Dahan-dahan lang siguro. One down. Okay, bilog na siya. Hindi na ito kaya. No choice. Oke. So next, ang kailangan natin gawin is paghiwalay natin to. So nakikita nyo to. Yan, parang may tenga, no? May tab siya. So i-open nyo lang yan. Okay. So gawin lang natin lahat yan. Careful lang na para hindi maputol. Ha. Sayang naman. Baka hindi kasi hindi natin masaray. So iba-iba sa ibang mga radiator pan. Iba-iba yung ano, yung pagkaka-assemble nila. Buti na ito, medyo madali lang. May locking tab lang siya. Okay. Ayan, marami siyang dust. So ito yung mga carbon niya. So, dali natin to sa mga auto shop para makabili tayo ng same size. Dahil wala tayong mabiling carbon brush para dito, bumili tayo yung pang alternator. Ito. Malayo nga lang sa laki, no? Sa taba, so lapad medyo konting diferensya. Kita ba natin? Medyo lapad, medyo tikit. Pero yung taba niya almost lahat. Mag-i-scrape tayo ng ano, ng 1/4 niya. Buwasan tayo natin ng 1/4. Ganito, tinatapo natin sa tubig to. Masama yan pag na-inhale mo. So, nakiskis. tapos sa tubig para hindi malikabok. Okay, so kiskisin lang natin ang kiskisin to hanggang sa mapanipis natin siya. Uy, konti na lang. Okay, parehas na. Ito na lang. Side na lang. Bukas ako ng taga-apat kabilang side. Masyado siya makapal. Gano'ng kapudpud yung isang. Angat natin to. Ayan. Testingin muna natin. Ayan o. Oh. Oops. Okay. So mamaya na natin ipasok lahat. Gagawa muna tayo ng apat. Nakakadalawa na ako. Last na to. Pang walo. So before focus. The after niya. So tingnan nyo gano'ng karaming material ang tinanggal natin. Focus para ko. Yan. So yan yung tinanggal nating materials. Even lapad binawasan natin. And yung wire nya. So nagbawas akong taga-apat per side. Apat dito. Then apat din yan. Last one. Ito yung carbon. Ayaw mo naman yan, palipad-lipad lang sa paligid mo yan. Ma-inhale mo yan eh. It's bad for your health. Pag ipapasok natin, spring. Then kumuha lang ng something na pwedeng pang-hold ng spring. Sample to. Hold nyo lang siyang ganyan. Pasok natin yung carbon. I-close lang natin ito. Dapat mag-play siya. So, one down. Tapusin ko lang lahat to. Gagawin natin mamaya, mag-iinang na tayo dito. Then nainang na, balik na natin lahat. Mag-iinang na tayo. Kailangan meron tayong soldering paste. Panghilang 80 watts lang nga dati sa akin. Ngayon na-cleaning na natin. Tinanggal ko yung parang lip niya rito. Tapos yan, sinan-paper natin siya ng 1000 grit para luminis ng konti. Ngayon babalik natin siya. Gagawin mo bawat isag, gagalawin niyo siya palaba, papasok lahat. Example to. Ganyan gawin natin. Oh. Itulak mo muna to. Mahirap makita ng camera. So, iisa-isahin yan. Task muna natin yung bearing. Oh my God, napakahirap. Ah. Bigas na itong isang tuwang. Ayan, pumasok na yung bearing. Ito naman, ipasok natin. Tulak natin ito. Siya. Ayan, tagilid. Kumbaga. So, hanggang sa mapasok yung apat. Ayan. Kaya na ito. Yun. Sabayin nyo lang siya. Ito na siya. So, paikutin lang muna natin siyang bagya. Ito. After natin may lagay yung mismong ganito niya sa kanyang, ewan ko ang tawag dyan, rotor ba? Yan. Sa kanyang carbon, so naka-properly seated na. Okay. So, maglagay tayo ng silicone dito sa kanyang side. Maglagay lang natin ng silicone yung buong side. So, ito, nalagyan ko na siya ng silicone. Then, lagyan natin ng konting grasa lang itong shop niya. para natin ilagay yung washer. Yung washer niyan. Medyo smooth naman ng konti. And then pag ilalagay na itong magnet niya, siyempre malakas yung magnet. Igupin niya lang yung ano, ito eh, baka matanggal sa pagkakalagay dun sa kanyang carbon brush. So dapat may pantulak tayo. So kumuha ko ng lumang ballpen, no? Yan, ito yung pantutulak ko dito yan. So para hindi siya higupin dire-diretso. Hindi ko siyang laban unti-unti. Ayan, okay. Ayan, make sure na may ikot lang yung atin. Tapos yung tab, ito. So dapat dyan yan nakapwesto. Ito lang yung parang may labi eh. So dyan lang talaga dapat nakapwesto yan. So, pwede na natin isara yung mga locking tab niya. Dahan-dahanin na para hindi mabali. Natin siya ng price. Natin. Assemble na tayo. Konting grasa. Try natin maghanap kung ano yung pwede nating pang-replace dito. Pero temporary pwede pa naman sila. Ew. Lower radiator ano natin. Pipe. Kung saan yung ating radiator hose is nakakonect. Ayan. Ano? Nakain na siya ng kalawang. So, ayan. Problema natin to. Okay. Yan ang isa pa nating problema. Kailangan nating address yan. Repair. Yung dito pwede pa eh. Yung sa ating upper radiator hose. Okay pa to. Pero halatang ito ano lang, dinugtog na lang din. Oh. Yan lang muna. Nilinis ko na lang muna. Kasi hindi ko matanggal sa kabilang side. Sobrang kinalawang na yung mga bolts niya. Wala na oh. So yung hose naman, may papasok pa naman natin hanggang dito. Sagad na lang natin. dito na lang natin siya i-clamp dito para kahit paano maigpit na ano, sobrang nipis na, no? Tayo nung siguro mag ano tayo, gagawa tayo ng sarili nating pipe. Okay, so try kong pinturahan ng konti para hindi na masyadong mabilis ang pagkalawang niya. So ganyan na muna siya, pinintura ko na muna. Ay nako, after repair dito kasi yung nag-leak natin, so pinahinang natin yan, and then pinahinang ko uli yung mga tab nung para sa fan. To tanggal lang kasi lahat yan eh. So, bagong hinang lahat yan, ito saka to kumakalas na eh. Okay. Ito na ang ating repaired, so napinturahan na rin. Nalagay na lang natin yung kanyang mga rubber footing. So pwede natin itong assemblein na natin yung mga fan. So yan, nabalik ko na. Wala na rin naman natulo na dito. So yung process ng pag-bleed, same pa rin nung dati, nung nasa video natin. Mas mabilis lang kasi doon ako naglalagay sa pinaka natin, bleeding hose natin, para yung tubig mula sa makina pabalik na kagad dito. Malabas na kagad dun sa expansion tank natin. So ngayon di pa magkikik yung fan natin kasi malamig pa, pero pwede natin i-try. Tanggalin natin sa sensor doon, dapat aandar to. So guys, dito yung sensor, ito natin yung tagyan dito. Dari mga pan ngayon, and guys, parehas sumaandar na, success. Naka-connect na yung sensor natin. Start natin siya uli. Dapat din na-under yung fan. Okay, patay na siya. Kung mamaya malalaman natin babiyahe tayo, test drive natin. Dapat naka-low muna siya, then mag-high siya ako. Hi, I'm Daming Sul. Daming sugat. Kakakalkal eh. Siyempre, ang hirap magsuot-suot dito sa ilalim. Tapos, tuloy yung pagka ilalagay mo yung fans, sasabit-sabit pa yung kamay mo. Yun, daming sugat. So guys, naikabit ko naman din lahat. Naibalik ko na yung fans at na-test din namin. Na-test ko na pala. At gumana naman. Hindi ko na na-video kasi nung sa pinuntahan namin, medyo malamig yung klima. Kaya parang hindi nagkikik agad yung fan. Pero tinry ko yung aircon. Okay naman, gumagana naman yung low niya. Siguro nakatulong din yung pagka-repair natin ng radiator, no? Natanggal yung butas, kahit paano yung pressure, mas maganda yung naiipon niya na pressure. Tapos dahil nalinis ng maigi yung radiator, nakatulong yun na hindi kaagad nag-overpressurize yung ating cooling system. So, worth it ba? Siyempre ako, sa akin, worth it yun kasi as compared sa natipid natin, magkano lang yung carbon brush. Click kung sa online makakabili ka nun 200 ganyan, isang box na. Dito medyo mataas ang price kasi nabilisan eh. Wala ka na kakagatin mo na kahit medyo mahal, alam mo naman ganun lang ang presyo, pero dahil kailangan mo, bayad ka ng extra. Yun lang yun. Pero as compared dun sa kung anibawang ipapalabor ko siya, kasi tinanong ko pa lang eh sa papagawaan, carbon brush plus yung labor, tapos ng 2,000 isang piraso. Nakita mo naman gano'n naman yung, yung labor natin na gagawin doon, yung trabaho. Kaya medyo may, may dahilan nga naman sila na mamingin na mataas. So, may tiyaga ka, wala kayo matitibid mo. Kung kesa bibili ka ng bagong fans, medyo mas mahal din talaga yun. Yun ang mas madugo. Anyway, nagawa natin, naayos natin. Umokay na yung sasakyan. Ibang issues na lang, yung mga rust issues na lang. Medyo later on na yun. So, huwag niyo kakalimutang mag-subscribe sa ating channel. Then, i-click nyo na rin yung, yung like at yung ating notification bell para lagi kayong updated kung halimbawa mag-upload ako ng bagong video, mapapanood nyo agad bilang support na rin sa channel, no? Abangan nyo ating mga susunod na videos. Thank you for watching. Keep safe.